Tagtaon na ba wala ka pa mo. Mild Kung naman. dari alam po kay kanin diri ba kay dot mo sakit ang nagod. Mild lang good. Wangi ko ron bayad ang kay murag sakit ang matiis ba. Yeah, lingkod sa kadalay, boss. Lingkod sa para kawan. Review. Hello guys, this is Eric Hilot of Tigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Hello po sa inyo. Shout out po sa first viewer. Ang sagan na itong gipamatay kay boss? Sakit ang lawas kay. Tulog. Sakit lawas. Hindi ko masok sakit. Wala na yung mag-ikon temperature mong kalintura o unsa. Wala kay. Paminan ko init gilok na lawas. Paminan mo init. Nya dili bugat. At ginino. Bugat ano wagi kondisyon. Kaon ni tulon dito ba. Wala. Tanggal ginoo ko pustiso. Ano? Dinasama doon dire. Oh. Hindi ko katarog kaon na tanggalon or kailan lang ko na sabot ba. Mm. Biro gahapon nilipong ko kalit. Nalipong ko. Kumbaw. Alingkod ko dito dahil ko na sakit lagi kong ulo. Ya wala ako ito patis ba sakit ya kong patis. Pinuman mo tambal. Alaksan. Mira. Kasunod na po mga pila pa pagka oras inam na po BGC ko music. Dungan ako. Ala yung tulog Rexidol. Bita na. Rexidol ako niya. Nakigan yung gabi mo ang gitu. Tulog ba? Kaya rin manawag kadlaw ng tawana eh. Ha? Una-una ako manawag, siguro kadlaw na niya ang tuko dito. Alauna, wala ko tulog. Alas 3, balik ko takigan. Tugnaw gyud. Tugnaw kayo, pagkabuntag ako kay kong singot to. Mm. Singotan ako, singot ng tamon. So naugang kang singot. Ato man yung Domingo rin, ito mi sa, kana galikod sa Coliseum gani. Ito gid ba? Ah. Pura bukid na gid ba? Ya kusog kay ulan tong Domingo niya, grabe man itong dalan to lapok na kayo. Ako sa mo dito. Pinikap kay, dito lagi sa quarantine na mo kay, Soroy. Suroy ya kaya akong Domingo nangaligo ng dagat ng lechon niya awang subra gidala na mo dito niya nagyaw pag minok ito pag lutuin kusog ka ng ulan hindi man pwede din mo naugan ng pidik niya kaduwal kaya lahi mang lauta ito ka na ganing world clay gani dandog ba Gunit. o niya spapon tayo manaw kaya kung nagligo dili siya kung iba-drive ako ni sabay tulak mo ito basa ka niya nipik to martis na Namay kuhanan ng langit. subaw ang una sa kuha tulo na itong sipon ko ba sa mga sipon Kaya ako magikon ko. Ano sa man likod? Ano kaya likod jud imong ligo jud siya ba? nya pagka Merkulis mo ito gahapon, lain na yung gimana tugnaw na gimimor ginaw kasabutan iba. Ito tulak. Isabayan man nagugtulak ni kusog kay ulan kay di ni mo itulak ng sidewin sabayan. Ah, Nga anak mo pinikap niya kay kana rabaton niya. Niya kay naimay mga bangag-bangag niya. Ang yuta niya dandog kayo mo rekliba. Tigil pwede din mo nogan ang sakyanan dito para na imo ha. Kay matik di gina. Birahon pina. Birahon. May lag manual kay makabuilo ka primera. Naong giba niya kay mero kami na drive. Papuli ng gusto pa kayo sabay ako na lino kay simte mo na og tulak niya ba eh. Uwang na gud diri. Ako ni naog. Ngani kay kung piso nga puha gusto ta mo naog kay mutabang pud sa gamay. Mudili na gyud ka. Dito ni nakuan. Mino gud dito niya. Kaningot ka to. Naningot niya. Sabay ulan gud. Nga kinikin na ko. Ugahan siguro ni bakit. Nagkinikin na ko abot sa balay. Iti mga kami lagi tanong ba't akong magulang mabayo mangod na ko. Puro lagi may nakalapok, kay lapok may rin doon. Kaya kapag paghapon mo, sila sa pangatsiba. Ikatong Domingo, dito mo mi sa Napan. Napan mo? O, kanang secret waterfalls diya. Dito may pinuha si Dawis. Ah, tayo layo ka dyan. Ay, sa kauras na mo binakloy. Ito si Dawis, kami rin ko Pero pamilya. enjoy lang ba nga? Asa dyan ka nilapitan eh. Kami lang ko pamilya hagod niya na may sobra niya kaya magpaglising na sa simpayag-payag dito sa bukid. Ito lang. Pag tumi dito. Sos, natangtog ka lang yung gudi na di kong balik wala maglitsyon ka baka. Good morning, sistimani. Tinginit man. Yan na sa miro kay gwapo dog indalan to kay bagtok kami kay bagtok kay gwapo kindalang niya ni uli ni mo paana gud. Okay na. Oo, kay kayo niya dagko ubang nga. Sos, ulan dili pag taon ko pa tayo. Muna ko daan pa wala kita ni tanggong nila ni ba. Asmay ka na Abante na lang, abante. Kay ni padagan ning mo ana mo yung lubot sayo mo siya sa pagkargahan mo.
Ang style ko kilalayan ako sa Edwin sa Elsa ba. Okay, mabilin man ang side wheel. Mabilin man. Bilin man na, okay ra sa motor mo. Mabilin man niya mo ana mo yun siya kay siyempre ang side wheel ito mo ana mo yun. Isa Kaya na ko motor na bawon ko mangusog. Wilsa ko ba to ba? Pagkaugma, wala pa. Wala pa, okay pa kay kung dagan. Dito pagka Martes, kurag, uy, tulo mo na gusto ko kalit. Bago ba? Nga wala, ulay ang pangatsi. Papo ka kainom tambal na to, pagkahuman na to. Wala. Siya, ma-inspect niya. Okay raman po. Kaya kadalasan na pagkaugma, igo na yun. Sa ugma, yun na. Martes, tulo na gusto ko. Ang tago mo ba? Init naman na kayo din. Sos, pagkagawis, hindi na ako pangatsi, wala na. Sige, Sige, sige. ko matulog, di ko maligo rin. Di ko maligo hapon. Wag kayo kung maligo ron nga, naligo ka, adik ka ligo eh. Di natin kaligo ano eh, naligo naman may hapon. Tanggal ko na gusto dito kay Sedi, bago pa mong ko pasabot sa ibaw, sa ba? Pero dili kutas. Ano mo kag Kutas eh. mo sabay ba? Kutas ganino, mo Sabay. kitang isa gitanggal mo ng isang station ng kutasan mo. Hmm. Palabayo na nag pila kadlaw ni para mawala ng samad mo kita dari basta meron Okay, station. ikaw tawagin ri Jire man kay marag di kaya man. O pay pagtak ang anak. Tawag din yung O pay pagtak ang sa karne. So na pagka niya alas 6 na wala na. nagdula ko nga po cellphone. Kaya naman na mas lamin na kinanyang kahit tanong sa cellphone. Sa pagti siya mo na, di yun na ito magpat yun na kalit. Hmm. Tanong niya kay kabasahan ko ng usahay ko, di pwede mo katoy, irik kilot man. Meron to tingog ka, irik. Ito pa ka. Nagkaon mo ba ito? Kuhan niya, nagkaon ko niya. Maglagihatag niya sa Nauna na mo kanay, marag nanawag na. wala na nanas kung nauna, marag ginim tayo ni. Kaya na City Media, may sabot na sa media pa. Oh. Kung di inim na yun eh. Tagilid kaya kay mula daw. Pag-text, di mo. Uli man gyud ta miatog sayo nya kini nga mampun nga. Ya uli mo nga nana sudan. Pag-text, di mo, pag-chat, di mo gabi eh. Nauna ko nga. Mas nuibi. Kato po pwede po kuan ba ko ato. Mas nuibi niya. Ang bata mo nung ikaw, yung puyog na, basta gabi na mulakaw ko. Chat ko gabi ko. Pati ko abot ang kinamsahay pa mi ani mangga nga. Di gina pwede akong apurit nga sa gabi mulakaw ko. Mm. Sa nung panangina ng puyog gina. Ana kay ko chatan ko ni kay basig mo hangyo ni ron sayo pa mampod. Nauna gina ko alas. Naga ni mo hangyo dali alas 10. Di sige Hindi to. naman ito ko nga, buday na balas ni niya bata, wala pa matulog. Ngita rin ngayon, puyog gini ah. Matunin ko sa manawag rin ko. Ano ko po. Lumanin man mo. Sige, wala lang ko. Pili ka mo. Sayo mo pag nini mo hangyo ang city. Sayo ko. Kaya wala lang kong gitakigan, tulog ko wala sita. Oh, dami. Takigam niyo ko, Wala wala ko tulog. Tulong man po sila. Di kayo ko katulog bunto ba. Sige. So ayan guys, naadere ako ang Brad, akong amigo, ang isa sa kabuutan sa UM Digos. Ayan, shout out sa taga UM Digos City. Ayan, mga UM yan. Ato ang tabangan si Sir Jerry Ligaspe, takigan in town. No, na kanilaging na hatog kumbate ato isang adlaw, so 2 days pa bago na effect bugat yung paminaw lisod ginawa or kanang natanan, no, dili masabtan na, masana mo na tanan kinsa naka-experience na mga tangkaso or kalitura na ada tanan o gipamati maora pod ang gipamati ni Sir Jerry, no, ayoho na to ni kahapit na rabang Mayo. Mirwan. Kapit ng Mayo. So ano lang, no? Shout out sa taga Don Lorenzo. Don Lorenzo, Digos City. Ayan, hello sa inyo diha. Sa akong mga suki na si Madam. Hello Madam. Kumusta naman ka Madam? Ako'y nakatabang ato ni Madam. Atong di ba ba niyo nga Wala gi. suldag spirito? Kawas ang ano na? Dugay lagi tunang man. Dugay lagi tunang man. Balik ko kanto na puno. Pero kaisa ra jud to. Kaisa ra to, ayang ban naman akong ginamintin. Nya na mo papa nga. Boy, ano po si Eric boy? Nanaga sa likod na. Ilan ni Alcomindras. Kanakuan baka to sa glass ba? So, ayan guys, shout out to sa kuha mga suki diri sa Digos City, sa mga subscribers, mga nag-comment. Hello sa inyo ha guys. Love you guys. Ayan. Sa mga nautana ha, location ako, Digos City ha. Taga Digos City ko guys, Barangay Sunwan First Camp Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Digos City niya. Akong address, kung ako ang Facebook, kung ganan mo mo friend, na ko Facebook,
Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. Yeah, kung karon na po ka nakakita ng video, please subscribe, like, comment, and share. Ayan guys, sa maghilot na ko guys, love you guys. Masa rin ko. Ha? Uyog yung masa. Pilan mo lang ikaw direct. 17 naman lang ikaw direct. Sa uno naman direct. Pula lagi na. Haligi mo na. Ano din no? Muna, sa una pa mo gina. Para to dyan. Sa una pa mo gina. Sa una mo gina. Haligi mo na. Kami na dyan mapahilot, pag mukamang no. Mukamang. Ayo, mild na yun ka. Mild na yun. Sa una pa mo na. Sa una pa mo gina ka. Hindi mo sa Sa una. una nga may uno, kwan. Lukuan yata na, lunis. Labor day. Wala trabaho. Sa una pa mo gina muna. Gikuhan kay. Usay. Okay, para wala rason. Oo. Kaya, kita, permanente mo tabi sa asa. Sa kaasa. Kaya sila, Bisan pag naiklas. Trabaho pagkaugmana. Manuroy rin po na. kaya mahingan man po dog. Ama mo trabaho. Manuroy. Pero may uno, kana, marag, kwanjod. Yung usay kan ihil daw sa 30 kay para ang mayo uno. Makapahuway sila ba? Kalaag. Ito na lang bago. Ito na irag niya. Sige pa. Kana. Okay na kana? Okay. So ayan guys, maghilot na ko guys. Ayan, shout out po sa lahat ng mga viewers na ko. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Love you guys. Ilista na kini sa kay murag ipaningot na ko. Sakit yung lawas maugan. Ay, naman tao 20 anyos der. Kaya ra. Ah, Kini mo sipit tayo unon ra. wala si kwenta na wa na. Tayo unon ra man tantoy ga. Oo na, musukol pa yung taong ko sa ulo. Dato complete nga. Bisang singot, mugawas ko sa aircon. Kaya pa. Oron ni. Kaya hindi, magsilbi. Gamay ra kayong yung mga tiguang. Dawat na lang yuta ni Jar. Sakit mga itong hawak ko 50. Saan na lang ka ng mga 60 si Tinta Jar? Di na lagi mo angkon mo, no? Nga, naagagin gipamati. Salito. Cinta man tabo to okay na. Ah, mabata. Mabata pa na. Hindi ko daw nito na. Ito mo, Jaro, bugnaw kayo, Jar. Singot bubugari ko na. Bugnaw kayo nung sa dili sa kondisyon ba? Nagyo sa tunga mo ba, no? Ano mo yung napikil mo ba? Sabi niya dito ko sa. Hindi mo lang ito. Umat mo ito na ba?
Copyright man gud basta na ikon sound. Sayang ka kung ang video. Ano nga sound sir? Wala na copyright na. Wala na. Wala nga, balag siya may dakon. Ano yan dyan? Kadaba mo sunod mo ron? Ano na? Dire na lang. Ha? Ano yan? Dire. Oo. Kung ano yung schedule ron? Sinigibig. Sinigibig na switch. Ito. Ito. Ito sa tunga rin mo dito. Ano, ilain yung lawa sa kaya kinanawag yun eh. Schedule yun. Karon okay kay panahon. Init ka. Ha? Init naman. Galit sa kulang sa iba. Dito. Panahon siguro, di ba? No, yun. Init kayo, yung taligsik, puro ulan. Pagtawag ko, taligsik pa ito. Ito yung taligsik na madali. Init kayo.
Tinder beli ka niya. Oh, karang November. Ram, sampai Tinder. Hmm. Lagi tinod under. Cari. Ha? Lagi tinod under. Pitik-pitik lang.
Ano gagang kog lamang loob? Ha? Lamang loob. Karon wala na eh. Ha? Wala na. Lala. Ah, sakit na. Sayang. Wala. Sabor na ko rin, hindi mahanok. Pati talampakan rin pasakit, no? Arthritis ni. Ha? Arthritis. Bisang asa nga partner, bisang inigtunog ni mo sakit. Dili Arthritis. niya sakit ng tunog. Kana Dili lang sakit. slit. Ah, oo. Wala pa, padung pa. Kasi pa ko eh. Wala pa may sakit. May sakit pa ni Kapon, di. Padung pa siya, pa sa kaabot. Sakit-sakit na idutan din siya. Oo. Wala padulong. Wala pa kabot siya sa finishing line. Kaya baklay-baklay, hindi ko mapunta. Sugong ang kong isdang baklay kay ko. Nagikan sa Eh, para sa kayuhan raman ni mo. gikan sa mua ba padulong to sa eskwelahan kani sa Pwes de Mayo gani. Oo. Baklay ko na balik na po. Tapos sa June tuyok-tuyok siya. Gani. Para ram ko na si Mojer. Gani ginabaklay ako kasapan ko ni Mrs. kay. Para sa mo ha, para rapod sa tua, ano ba no? Binaginita ko sa kong taman. Oo. Hindi na ra ko palatig pa ako gyud. Butas biya na. Tas mo lang. Tinuro na ko na ko. Ako na ni burot na daw. Pero ano ka magbasag hapon gabi eh. Wala na, magay na wala akong masa no kay wala akong masa gabi wala akong masa. Tulog ko ang ugaw kaya sa akong kama kay para mo kay limpis-limpis tigil matulog. Kaya kay kitamad kong trapo ugas ko tayo ulit. Dito lang ko kita. Pwede ko ka to, itong birthday Peter no, wag ka sa kong number no. Good temperature yun naman yata. Okay, katong mag-birthday Peter ba, mao mo to, tugod no? Dito mo ka di ba? Oo, mao tayo pagkuha ni mo, apel ko ni mo. Oo mo matubog ka. Kuha ka sa number mo. Sa iyong Facebook. Kung mo to. Pagkuha na tanan na to. Si Christina way sige ko na to nga. Sige na di ba? Sige na di ba to ni? Testing na lang yung guys. Mukha ni Tina eh. Kaya ito lagi niya. Ipapahilot ko niya sa imo. Mo to sige isag. Pag-uli ata. Pagkakpa. Sige na sagdat. Pahilot na gano'n mo. Haris, Mrs. sa atos bata. Ah, Mrs. sa atos bata. tulog. Tulog
Tulog pa silang duha. Wala bis pila na eh. Wala mo lang klase ron. Pataw, karuan. Bas ka na wibis gina ilaha. Mga po po, may klase, kay may lahat, taga Martes, punta na niya, karoon kay, kung may klase ito Lunes, mato ni, klase sila Martes o Merkulis. Kada wibis ilaha para sa mga dili makabasa ano ito. Bawang ko na dito sa Nga sila ikahinan nila ba? kainan rin. Huwag man na klase. So, mga puro, may klase po. Kaya kabalo mabasa ko, wala maapil. May gudi kabalo. Ano, Basa lang yun ba? Ay magkaya mo graduate to guys, ay elementary, di ka basa. ginawa na, Maulawan, pang eskwelahan. ginawa na kulikan na, Oo, wala mong yun. siya pumuntaan mo, nagbalik-balik na. Di ba ito kabasa? Saan na to sir, di mo kabasa. Kung tagaan lang dito sa adlaw. Practice. Ano yung mga bata, hindi ka malubas sa kutubigan ko rin. Ay, tiktok ko na, mga sipo. Hmm. Pila ganito kuan jar budget sa kuan jar. SP kay jar. Okay. Ha? Okay, dinadap sila ko. Pila na eskwelahan. Eh magkwanto kung anak ba mag-SP. Kung dito lang sa classmate kay Endo to dito malisuran. Wala na siya exam na. Dala na siya t-shirt extra kay. Ang isa ka t-shirt ka tungo sa medical kay picturean mo na. Ah, Yung isa ka t-shirt niya, ito siya schooling buhat, schooling siya kay picturean mo po. pero isa bisa nga t-shirt, unsa man. Sagot. Ikati yung picturean ko, pareho ng eskwela. So ang gyapon kung eskwela sa rin, tupay pag gyapon gasto niya. Dukad daw pag yun, hago gyapon kayo. Yung nag working di siya. Yung ulti pa yun siya. Kaya kay, tagaan niya Ako kayo. man na nag-SP jar. Kaabot siya, gusto siya muna sa budget. Sa kabulan, malisensya niya, dinigyan po siya bukuan. 8.5 lang buwan pa ngayon. 85. Pero kato yung medical, lili na to, doon kay expire mo ng medical niya 2 ka bulan. Dalo to niya mo ng 8.5, kay upa na 9 lang pa ngayon, direct. Upan dia. Kang utol, Nakalisinsa na. o kang utol, konta na kang utol. Makadrive na siya kuan. Ano na rin, non-prop rin, ang issue na rin. Non-prop. O walay personal ro issue. Yung mag-drive sa motor, Okay ra na, kay private na, di pa siya masero. single ba single? O wala problema kay wala to kanyang kod. Kasi na masayro. Pwede nga siya mo-drive ng imuha gani kay private man na. Pwede ang private sa non-prop. Basta di lang siya masayro. Ilang Kung masaya. napili ka masayro niya nang proof siya takbo niya sada. Bago man sa non-prop, Wala na lisensya na gina siya. Kung gusto siya magpa-special, dugay na po kayo. Oo, na ron sa kasa ka nga sa Pilipinas non proof ang issue. pero pwede ra. Pwede na. Kakatong Pero makaanay ang kas. wala problema na kay siya namang gina ang gas na motor siya. Isa ba na isa-isa? Wala man problema. Wala man ganisin siya. Manan-proof lang yung kasi Yan, ako pizza. Dali, kalikot eh. Kato sa asawa ni Saldo, manang dito ba? Kuha sila sirinto ng karbonala at kag sa kabulan, tawag sa kuha. Pre, sa kabulan na kuha, ito na ito makita ata. Hingilan dito niya ba? Oh. Kag ito ba nito? 8-9, 9 lang pangayo. Dito rin ko ano na to. Pila niya? Otso? So, ito ba tayo niya? Ano otso niya? Oto si Utong yung Dalay bahala din. 8-5 na lang kayo. Napailang medical, di ko mag-expire ng ito to. Pwede na. Amdo siya, kani asukar na lang ya. Abot na siya dito. Tawago na yung alam, di na siya Pero 2.5 lang yung kuhan. Yeah, ito rin permit. SP. Yan, dala yan. SP, di pa nakadrive, no? Sili pa na rin. Bawal yun na siya. Sa SP. Wala, sa kabuhan. Pwede na, may sa kabuhan, no? Ay, sa kabulan na. Basta na lang yung budget at 5. 5. Budget
Kita gini mo, pero yung kagamo exam ka, sila ko muli balik ng exam ko, pag exam ka, balik ka kung kapaabot mo kag bilang ka bulan. Kaya irong exam ro kay computer, ikaw may mag-operate ya. Short video. Kung na-view kay kwarta, wala ni mo, bro. Yun nga, gusto na kang lisensya, i-update kay mo kwarta, test mo yan, yung exam. Minam na ko. Nasa mo, abot na man ba? Yang kuha na po ng galing anak ni Saldo na po, yung babae niya, sabay nga siguro na niyan doon. Oh. Ako ni sabay mo na itong inahan. Yan din, nalanganin mag-exam sa itong una. Sabay na siguro na yung kubata niya. Kasi alisod ko, kumot eh. Sani sa alisod yung panawag siya ko. Ako na yung anak ko. Ino lang ako to pang naman lang yung 2.5. Ang tupay mo. Sabayan lang mo. Pwede rin ko lang ko siya yato dito. Pero katontol siya. Kuan dadaan lisensya, bahala way motor. Unahin ang motor. Unahin Wala na ang motor. motor kay magmukalit tag na yung motor. Di ka mo kakasakay. Ang makasakay ka pero di ka ka-drive. Di madakpan mo ka. Motor unahon yung motor yung pakilisensya. Orang gapon. Unahon ang lisensya sa motor. Ano lang ko ni sakyanan. Sa sakyanan, dali naman. Sana lagay lisensya. Di pwede mo ka maghiram. Oo. Mapahiram ginasa mo. Kaya lagay lisensya. Kaya lisensya ka. Ay mamaman kisipiyat pa. Kaya kaya kung i-lisensya niya, manghiram ka niya. Huwag lisensya. Di mo ka pera mo. Kapalo na ka mag-drive. O, kapalo ka. Huwag ka pera mo. Kaya mahadlok mo na tagya. May nga mag-lihay ha. Kaya kaya paglihay mo ito dito. Diyan paglilin mo sana. Baik juga kebayaran. Di. Lisensya, wala man sir. Uy. Ano ni drive man ka? Hindi kay kuhan. Sabi na, sige na ako. Sige na ano yung mga garit. Gabi, grabe dakot gabi sa Colorado. Nana din narin yung Ano manghunong mabuto ko ban 4 wheels? naman ay gano'n. Alahos ko na, ala ka na. Pagkutang ko, ano yung Diretso dito. lang mo. Kung dili mo parahon, diretso lang mo. Ako, manghunong pa ko. Ako mang hinuran, kaya para makapasabot sa tabangan ba? Pero parahon gani mo. Hunong, hindi kayo na mo kamay gani. Ayaw, diretso lang mo. Alis na mo gyapon na rin. Silingan naman ang muna niya. Gihunungan ako, daghang kayo lagi sa ledger. Ang kuhan na din, ang opisyal na din na nagkuhan siya. Diyan na ba diyan? Kaya kay pagana, ano siya? Hunungan ako kay para jud. Wala kay kuan ba? Hunong jud ka. Tanah diretso. Nagagabi na diha. Sigurado. Ano na to, great. Ito. Para ako matuyo ko hunong kay para malangan pong likod. Ang hunong diretso. Dili ni mo. Gipara kay pahunong ganito padaplang itong sa kaban. Kuan nga itong Ito. minivan ba? O man kadalasan, parahon dili ka ng ban. Raman niya. Kami ablitanan, ay suga. Diretso ay wala na mamuli. Kaya na dili na mao. Nasi kulor lagi kuan ba no? Bitak ba? Bilpak na minivan. Ito man ipahunong ito mo diablihan tala. Mabwa. Kunaan ni kulor na ganay pasiyan na ni.
natin dyan yung hapin dala ba? May laba-laba ba? Laba na ko na rin laba na rin. Naayan ko sa'yo, di ba? Hindi ko magwasing ba? Alam-alamon ko na laba na kukuling ko. Ayan ka, boss. Kaya na, boss. Lamay ka din mo likod ba? Kailan kinitunod na rin sa pandari ka? Ayan, dyan, balik-balik. Sabi mo, titik na rin yun.